bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Dalawampung taon na akong inabuso ng mismong pamilya ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sana mabasa ninyo ang kwento ko. Matagal ko na tong kinikimkim. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Kasi gusto kong marinig ng ibang tao ang totoo. At higit sa lahat, gusto kong maramdaman na may halaga rin ang kwento ko. Itago niyo ako sa pangalang Eva. At ito, ang aking secret file. Sa totoo lang, sobra akong nadidismaya sa sarili kong pamilya. Hindi ko akalain na yung mga taong dapat nagmamahal sa akin, sila pa pala yung magpaparamdam sa akin ng pinakamatinding sakit sa mundo. 20 taon. 20 taon akong nabuhay sa impyerno. 20 taon akong dumanas ng pang-aabuso. Physical, mental at maging sexual. Ngayon, 22 years old na ako pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon ko lang din naramdaman kung gaano kasariwa yung sakit. Minsan nga pakiramdam ko, simula nung ipinanganak ako, hindi na ako tinigilan ng tadhana. Three years old pa lang ako. Isang gabi naglalakad ako papunta sa sala ng bahay namin. Nakita ko sa TV namin yung litrato. Yung litrato ko. Mga litrato. Mga litrato ng pribadong bahagi ng katawan ko. DJ Rocky at DJ Jello, ang ginawa lang ng pamilya ko, tinakpan ng mga mata ko at sinabing, hindi mo dapat yan makita. Wala man lang nagtanong kung bakit may mga ganong klaseng larawan sa sala. Para bang walang nagalit. Walang nag-explain sa akin kung ano ibig sabihin nun. Lumipas ang ilang taon, nagkaroon ng bagong boyfriend ng mama ko. Itago natin siya sa pangalang Philip. Tinatawag namin siyang The Big Man. Sa bahay parang ang daming makikita na puro kabastusan. DVD posters, magazines. At minsan sa isang hotel kung saan kami dinala ng nanay ko, humarap siya sa amin. Na may hawak-hawak na isang bagay na parang laruan pero laruan ng pang-adult. Hindi pang bata. Tinanong niya pa nga kami kung alam namin yun eh. At yung nanay ko walang ginawa. Nagpalit pa siya ng napaka-sexing lingerie sa harap naming mga anak niya. At habang natutulog kami, naririnig ko na may ginagawa sila. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nagsisex sila. Akala ko nga nun, sinasaktan ni Big Man yung mama ko eh. Pero hindi. Nagtatawanan sila.
pag may ginagawa silang ganun. Pagkatapos ng parang nagkakasakitan sila, nagkakatawanan pa sila. At hindi ko maintindihan kung anong mga pinaggagawa nila noon. Then dumating ang panahon na maging mismo ang nanay ko naging marahas sa akin. Hinila niya ako sa buhok, itinulak, papaloob sa aparador, iniwan ng umiiyak sa dilim. Hindi ko na nga matandaan kung anong nagawa kong kasalanan noon eh. Basta paglabas ko na lang, sinigawan niya ako, tinawag niya akong bobo. Bata pa lang naman ako noon ah. Pero parang ang dumi-dumi ko ng tratuhin ng iba. Then 8 years old ako. Mismong pinsan ko, na si John, hinalay ako. Habang naglalaro kami ng bahay-bahayan, hinihipuan niya ako ng palihim. Hindi ko alam kung ano yun. Basta pakiramdam ko mali yun. Pero wala akong nagawa. Sa tuwing nagkikita kami ni John, sinasaktan niya ako. Nilulunod, binabato ng kung ano-ano, paminsan sinasakal. At kahit makita ng nanay ko o pamilya ko, wala naman nagsasalita, walang nagtatanggol sa akin. Then I was 11 years old nang mamatay ang lolo ko, na itinuturing kong tatay. Dito na nagsimula yung pagkaramdam ko ng kalungkutan, matinding kalungkutan. At dahil laging wala si mama, si Philip, na tinatawag namin the big man, ang naghahatid sundo sa amin sa eskwela. Sa tuwing natutulog ako, hinahaplos niya yung braso ko. Hinihipa ng tenga ko. May pagkakataon pang ang pinapahipo niya sa akin ang ari niya. At sabi niya sa akin, wag daw akong magsasabi o magsusumbong kahit kanino. Takot na matindi ang nararamdaman ko noon. Hanggang sa isang araw may nakita akong ginagawa si Philip na hindi ko masikmura o matanggap na gagawin niya kahit kailan. Nadatnan ko siyang nagsasarili habang may ka-video calls na ibang babae. Nang mapansin niyang gising ako, tinanong lang niya kung bakit ako naroon. Naupo ako sa mesa, naglaro na lang para magpanggap na normal lang. Pero naramdaman ko na lang na lumapit siya sa likuran ko. Idinidikit ang sarili niya sa akin. Then may nangyari ng labag sa kalooban ko. At hindi ko yun malilimutan. Parang nilapastangan ako. Pagkatapos nun, bigla na lang pumasok sa isip ko. What if tapusin ko na lang yung buhay ko? What if subukan ko magpakamatay? Then nag-attempt ako na maglaslas. At nang malaman yun ng nanay ko, imbis na tulungan ako, sinigawan lang niya ako. Sabi niya, kung gusto mo talaga mamatay, bibilhan kita ng baril. At gusto ko panoorin yung ginagawa mong yan. Harap-harapan, gumawa ng kung ano man sa buhay mo. Ganun yung sinabi sa akin ng nanay ko. Napaisip ako, ganito ba lahat ng nanay? Hindi ko akalain na may ganung nanay na magsasabi noon. Then sa paaralan, may isang madre doon na nalaman niya na pinagtangkaan kong tapusin ko ang buhay ko. Ipinahiya niya ako. Sabi niya pupunta raw ako sa impyerno. Ni wala man lang nagtanong kung bakit gusto kong mawala. Kung ba't gusto kong gawin na lang yun sa sarili ko para tapos na ang lahat. Wala eh. DJ Rocky at DJ Jello,
Lumaki ako ng punong-puno ng sakit, ng galit, na walang tiwala kahit kanino. At habang tumatanda ako, nandito pa rin lahat, dala-dala ko pa rin ang lahat. Tuloy-tuloy pa rin. Hindi nga mabawasan yung trauma eh. Nadadagdagan pa kamo. Bakit? Yung lalaking akala ko mamahalin ako, niloko ako, iniwan ako, pinahiya pa ako. At nang subukan kong ayusin ang relasyon ko sa nanay ko, sinisisi pa rin niya ako sa lahat ng mga nangyari. Pinagtapat ko sa kanya na inabuso ako ni Philip na kinakasama niya, pero ang sagot lang niya, ba't di mo sinabi noon? Sayang, baka nagkapera pa tayo. Wala ni isang yakap, wala kahit katiting na pangunawa ang iginawad sa akin ni Mama, na para bang kasalanan ko pa lahat ng dinanas ko. Then pinili kong umalis ng bahay. Nagpakalayo-layo ako para magsimula uli, para maghilom. Pero kahit ang layo-layo ko na, patuloy pa rin nila akong sinisiraan. Pati nga mga kapatid ko eh. Nilalason ng mama ko laban sa akin. At hanggang ngayon ni isa sa kanila wala malang nakapagsabi na sorry, naniniwala kami sa'yo. Wala. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko ito binubulgar sa mundo para siraan ang pamilya ko. Sinasabi ko to kasi pagod na akong manahimik. Pagod na akong maniwala na ako yung may kasalanan. Gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga nakikinig na kung isa kang biktima ng pang-aabuso, hindi mo kasalanan yun. May karapatan kang magsalita. May karapatan kang gumaling o maghilom. May karapatan kang mahalin uli ang sarili mo. At kung sakaling marinig ito ng pamilya ko, walang pagpapatawad kung walang accountability. At pipiliin kong mamuhay ng tahimik, malaya at malayo sa inyo. Kasi gusto ko ring maramdaman na ako rin karapat dapat na mahalin. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky at DJ Jello. Mabigat, pero sa wakas nakahinga ako. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Eva. At ito, ang aking Secret 5.